sus. Grabe. Pagkainitang Pilipinas ito. Sabi idol gani ako ang vlog no idol na wala ko'y kauban solo ni wala edit. Ano kung kayo? Pantay na ako idol. Murag si Daniel murag si Juan na. Murag bigwak na bigwak. Shout out ko sa mga di sa bantayan na vloggers kasi maka shout out ko sa mga idol di sa kung nagtanaw sa YouTube channel karon nagbalik na ko pagkatak kay anak ko mag shout out sa mga katulad dili nang ko manila bato ng mga baser kini ko natural na ko tuan live idol ko apo kay sayang kayo na umuwi uyab kapoy ni ko sige tinila kayo idol hindi kong bike kung bisa-bisa kikag Mandawi idol Mandawi salamat ato sa suporta sa kong sa short video sa nabot ko viewers na 21 viewers key sa akong short video mga idol salamat mga taga-suporta ng mga idol salamat thank you ninyo tas tanan na export na ko idol sa akong feeds Facebook Jubin Pastorite idol idol ako na i-share idol na wa kuy magpaabot na ko kano sa sila na mag-upload ako ang channel dili ko na pariyan ako pan mag-edit ko edit ako pagka lagi idol kay wala ko ikasuhol nila idol kaniya ko wala edit ni ay ko sa upload sa short video na sa sayaw pang maura ko mag-live sa YouTube maura ko para ko sa viewers para ko subscribe salamat ninyo sa inyo supportar ninyo ako tagaan may blessing sa Ginoo idol atong mga buotan sa YouTube channel salamat ninyo kay inaot yuta na aginon ng tati ko at aging YouTube sikat di kita YouTube sikat aginon ng tati paabot na taga ng kanus na successful kaya ratong blessing aginon ng tati idol para ako sa uno subscribe ko sa YouTube may review abot raw wala to 10 subscribe marato ato na upload ko sa short video niya natural video marako naka-apil na ko live maana na ko na-apil na ko live sa YouTube kay ari nung tang live kay pasaka lata sa subscribe salamat sa inyo na supporter idol para idol kay sayang kay ko na way single ko ito kisay babae na makigmeet na ko kanang natural lang dili tayo na mamili tayo ng portahan natural kanang loyal di tayo mangiluog natin asawa kanang loyal idol naggulo ano kung inawag na wait kuya ko
Oh, nagdaanan ako idol. Kaya nga mo idol na ako dato. Kita. One, two, three. Paita sa kapinita sa Pilipinas idol, no? Asa mo na kung makita ko sa kung naong idol sa personal, mauna yung personal naong idol. Batang yagit idol. Kato kisa to nakailan ako diya. Pwede lang og like, share, comment lang idol, comment lang. Comment lang mo idol. Oh, shout out ko sa tanan diyan nakailan ako sa YouTube channel katong taga Mua tanan. Shout out ninyo mga idol. Salamat kay ninyo sa